Bagsak Mepa, mga kabalen, Suklay na Arayat Pampanga. Pinuntahan ko po ito para mag-host at bigyan ng kasiyahan ang mga kabalen natin sa ganitong barangay mga idol. At nagpapasalamat ako sa init ng pagtanggap sa akin kay Board Member Micah Gonzales at syempre City Councilor Brents Gonzales. Barangay Suklay na Arayat, Bagsak Mepa, kabalen. Yun, so what's up mga kabalen, Joby Abars po ng Kabalen Hoops at nandito ako ngayon sa Suklay na Arayat, Pampanga para bigyan ng kasiyahan at makapag-host sa malupit na paliga ni Madam Micaela Velasco at syempre si Idol Konsehal Vera Papalan. So yun, mamaya na to mga idol, pamagsak tayo kayo ni Kabalen. At yun nga mga kabalen, ako na rin ang nag-set ng programa ng opening game mga idol at binisita nga tayo ni City Councilor Brents Gonzales, SB City Councilor Kambal Hipolito at syempre ang ating maganda at mabait na board member Micah Gonzales mga kabalen. Dito sa Suklay. Alright. So, magmula po kay Congressman Don Gonzales at sa buong pamilya ng Gonzales family at syempre Pampanga Giant Lanterns. Syempre, ang pinakamalapit, guwapo at mabait ang City Councilor. Ladies and gentlemen, Bagsak Mepa, City Councilor Brents Gonzales! Maya po, yan po wala, ulitin po mga pasalamatan, ikakatama po Barangay Captain Andre Pascual, pagpapagaya po. Ikakatama po SK Micah Micaela Velasco, pagpapagaya rin po. At siyempre po, ikatama po kapatid na Senior Board Member Micah Gonzales. Of course, Konsehal Kambal Hipolito, nagkakatamo pong Barangay Kagawans, SK Kagawans, karengan pong Tag-News, Mikiabe, at karengan pong players, at Yakayuan pong Manalbe, Maya Payapang po Yakayuan, Inmensay po Yakayo, karengan pong players na Mikiabe, tandaan ng tamo po ng Impamag Basketball, aliya mo po sing kagaling mag-dribble, aliya mo po sing katas dundag, aliya mo talento. Pero bago yan mga idol, gusto ko na magpasalamat sa lahat ng mga kabalen na sumusuporta kay Congressman Don Gonzales, Board Member Mario Gonzales, Des LG Gonzales, Des Brents Gonzales, at mga idol, pinalo tayo at pinunta tayo para magbigay ng suporta ang ating mabait at magandang Board Member Micah Gonzales! Good morning po, mga kayabak po. Ano po tayo po pagdaling po, diba? Talagang may pagdaling po diba? Of course, kapitan ang kaya ng sa mga kasama ng tayo. Ang SK, alam mo kaya ba Micaela, diba? Ano ka pala yung Micah? Micah, talagang alam mo pala yung kay SK, of course, karing SK Kagawad, karing Barangay Council, karing pumanong ulan, karing Barangay Tanod, Maya Payabak po. Siguro po for the past almost 6 months, talaga po nilibot ko po. At syempre mga idol, hindi mawawala ang saya at tiktokan ng mga Captain Ball at mga muse natin. Syempre, may premyo yan galing kay Board Member Micah Gonzales mga kabalen. Nanupata mga kabalen, Barangay Suklay na Arayat, pamagsak yun eh. Music, maestro!
siyempre. What's your number? Niyama na Ken Bap, galing mo palang tumira, kabi ako. Yun, so after nun mga idol, syempre binigay na yung tig 2,000 pesos per team yan mga kabalan ha. Kung 16 teams yan, binigyan ni Boss Micah Gonzalez ng 2,000 each team. Ang dami niyan mga kabalan. At after nga nito mga idol, hindi lang mga players at team ang binigyan ng syempre consolation prize. Syempre meron din ang ating mga muse mga idol. Alwala talaga, reng babaeng Kapampangan. Alwala talaga, reng mga santing at mga lagong kabalen. Ken Arayat Pampanga. Agree ka kanita doon, bagsak me pa kabalen. Bagsak me pa. Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tara na. Si Kapitan meron na naman paliga, kaya likat na sumama at sumali. Isama mga tropa at kumpare. Mga kabalin, hoops, tara na pre. Sa ang lupalop man yung pwede kang sumali. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa amin. Basketball, Hanggang, Kapampangan, bagsak niya pa, mga kabalin. Len hoops, kaba, len hoops, kaba, len hoops, kaba, len hoops, kaba, len hoops. Gising sa umaga magbobola na agad, maliligo na ng pawis kasi magbababad na naman ako sa court. Tapos papagalitan ako pag uwi, di pa kasi naghugas ng pinggan. Uuwing gutom na dahil sa kakain sa'yo.